Maybe also in Wadipara school. Yung sa Rain is afraid he can put the diesel. Ah, the diesel, yes. The road, about the road. Huh? Because too much rain, the road is too much damage. I don't know where is my gloves. Huh? What do you got? I did not Maybe in the car. so that you use your yes, smoke back time, lemon, onion, another onion. Yes, vegetables, aromas, another white lemon. Okay, we start eating on this chicken. Oh, yeah. Oh, okay. This white plate finished? Yes. You can call to Anapuri. Come, That plate need this time, winter, because no need to. Huh? Anacleto! Take a video. Abdullah not cooling, huh? No, okay. Now only Facebook. This time, rain, this Jabalud, no problem for the road, going up too much rain. No, it is not. Not like Wadipara. Alibara, I don't know, maybe now. However you call.
there? Jehangir is now in Finland. Finland? Oh. We go Qatar, then again we go Finland. But that man can work alone. Huh? Like, di wonder. Mo in Finland, ha? Uling. Hello, pare. How are you? I am very fine here, very good. I told Abdullah, bring the heater from Jeddah. Hello guys, pagkatapos namin kumain, may inaayos kami kaya kumakain ng tulog. Wala na ng tulog, oras na. Kasi may problema yung equipment ng transmitter ng TV. Ito yung inaayos namin guys. Makita nyo may mabakante dito. Makita nyo may bakante. Dalawang ganito. Amplifier yun. Nasira yung amplifier. Kaya kasi yung itong amplifier, ang pangpalamig nito, coolant. Water coolant. Coolant to yun siya. Mix ng distilled water at saka yung may chemical na tawag nito. Dali lang. Sorry. Hydrex. Yun ang i-mix. Kaya pampalamig yun dito para maglamig yung equipment para hindi mag-init. So kaso lang, ang nangyari, may hose dito sa ilalim na doon dadaloy ang coolant, tubig. Malakas ang pressure, may butas, may leaks yan. Kaya tatagas ang tubig. Kaya delikado, baka masakit. Kasi refer. May high voltage pa naman dito, kaya delikado. Kasi dito yung galing yung bulan. So dami kaming wala nang tulog. Pagod na. Hindi ko na binibideo yung mga kasama ko kasi bawal yan sa kanila. Alam mo naman ito, patakaran dito sa Saudi. Ito yung na-damage namin. 4 dito guys. 4. Itong damage. Sira na. Kaya walang tulog. Walang tulog talaga. Kasi every palit namin, mabutas siya. Every palit namin, mabutas yung host. Malakas yung pressure. Siguro may problema. Baka tulad namin, baka may mga dumi-dumi sa ilalim na fish nakapara doon. Kaya doon siya sa kabilang sa left siya magdaan. Doon na talaga ang malakas na pressure. Kaya butas talaga.
Kaya apat na damage. At saka hindi pa namin alam kung makakita kami ng spare dito kasi ano eh, within Germany, that's Germany. Iwan ko kung may makita pa kami ng spare dito sa Saudi. Mag-order pa. Pero may ano tayo, may signal tayo, naka ano lang, nakapula, naka-port siya. Kasi naka-low power lang. 400 watts. Naka-on air pero ano lang, low power. Baka hanggang sa bakuran lang itong ano. Hanggang sa gate lang itong signal na binabato namin. May signal siya. Low power na. Ito yung mga ano, palabas. Meron siyang signal. So, mahina lang talaga kasi ano eh. Pero yun mo ano lang. 400 watts. Wala talaga. Para maka-open lang ba? Ito yung nangyari. Grabe. Wala talaga guys. Pagod na. Kaya, pero hindi ko sa binibideo kasi bawal yun sa palit. Video ko lang sa inyo. Bawal yun sa kanila yung mga ganun. Kaya, sana maayos. Kasi ano, presyo, ako naman mga presyo dito. Kasi yun na. Ganyan talaga ito ba? Hirap. Minsan okay din. Minsan pag may problema, ganun lang. Problema talaga. Thank you so much sa panood nyo guys. Salamat. Sa nag-subscribe, sa suporta. Thank you so much sa pagpanood. Thank you for watching Jojo King TV. Please subscribe my channel. I love you. Mwah! Bye-bye!